Hello sa ating mga katambahay dyan. Welcome back to my channel. Ngayon, gagawa naman tayo ng cheesy corn dogs. So, nandito yung ating mga ingredients. Ito yung ating asukal, milk, flour, breadcrumbs, cheese, hotdog, itlog at saka salt. Bago mag-start ang video na to, please hit the subscribe button below para lagi kayong updated sa mga videos na aking ina-upload.